Jay! Marley! Garo ka mo. Nabunit sa ano. Ingat na. Hindi nga na sana. Ano men? Ano men? Lala? Ha? Alam mo?
Blue.
Ang kalaban ilog ka. Ang mga wala. Hindi ka nang tanggaw yung bulot ka.
Internet. Ito, talagang mo. Diba, katulad na. Diba may bang...
Agad. Kuya, ano? Ito ba?
Ito nabigyan ko para din ako. Yan. Pada bay. Kaya mapagjackpot.
Gumana. Meron ka ba? Yan.
Tingin ka.
Ayun ka. Magkagaling ka.
Washing media. Yeah.
Nga rin po yung tulo. Parang below. Ha?
Ano kaya? Tumawag ka. Go, palbor. Hindi na pa yan.
Hoy. Hoy.
Ako ay kayo lumilaboy na ito. Yeah.
No.
Ayaw ko dito sa mga malulungkot ka naman. Ano?